Okay, good morning sa ating mga kaibigan, families, relatives, and my classmates, and everybody, brethren. Andito na naman tayo sa ating pag-aaral for today, June 28, 2021. At sa pagpatuloy ng ating pag-aaral in the book of Matthew chapter 1. And today, we'll be discussing what can we get or the life application if we study about the life of Judah, in whom na nagkaanak siya of in the name of Paris and Sarah sa kanyang daughter-in-law na si Tamar. Okay? And sabi nga dito sa Matthew chapter 1 verse 3, and Judah begat Paris and Zerah of Tamar, and Paris begat Isrom, and Isrom begat Aram. Okay, so yun po ang sentro ng ating pag-aral sa araw na ito, Judah and Tamar. By the way mga kapatid, ano pong ibig sabihin ng Tamar? Tamar is in the Hebrew language, it's a sweet. Okay, sweet, matamis. Okay, a fruit which is called dates. Okay, in the here in Arab, dates po siya, Tamar. Okay, so sweet, matamis. Now, ano po ang makukuha nating story about the life of Judah and Tamar? Mga kapatid, doon sa book of Genesis chapter 38, ito po yung istorya ni Judah and Tamar. Si Judah, before we start, okay, explaining or discussing about Judah and Tamar, mga kapatid, the Israelites or the Jew, okay, are forbidden by God to marry another nations, no? Ayaw ng Diyos na sila ay mag-asawa ng ibang mga lahi, kundi Hebrew lamang or Jew. Okay? Ang mga Hudyo na mga lalaki, God forbade them in Genesis chapter 7 na huwag kayong makipag-asawa sa mga ibang nasyon. Okay? At pinangalanan niya doon yung mga Canaanites. Isa sa mga pinangalanan niya doon sa Genesis, Deuteronomy chapter 7. Okay? Now, kasi alam niyo kung bakit pagka ang mga Hudyo nag-asawa ng ibang mga nation, ang puso kasi nila, ang tendency kasi baka sila ang maimpluwensyahan, no? Sila maimpluwensyahan ng mga gods ng mga asawa nila. Okay, basahin natin para maliwanag doon sa book of Deuteronomy chapter 7. Okay, sabi dito, when the Lord, Genesis chapter Deuteronomy chapter 7 verse 1, when the Lord thy God shall bring thee into the land whither thou goest to possess it, and hast cast out many nations before thee, the Hittites, number 1, and the Girgashites, and the Amorites, and the Canaanites, okay, and the Perizzites, and the Hivites, and the Jebusites, 7 nations greater and mightier than thou. And when the Lord thy God shall deliver them before thee, thou shalt smite them and utterly destroy them. Thou shalt make no covenant with them, nor show mercy unto them. Neither shalt thou make marriages with them. Thy daughter thou shalt not give unto his sons, nor his daughters, yung mga babae nila, shalt thou take unto thy sons. Yan ang sinugo talaga ng Panginoon na huwag talaga kayong makipag-asawa doon. Bakit? Ano bang purpose? Kasi doon sa verse 4 sabi, for they will turn away thy son from following me, that they may serve other gods. Yan ang purpose niyan. Kaya pinagbilinan itong mga ito, no? The Israelites, okay, Jacob, noon pa man, pinagbilinan niyang mga yan na huwag makipag-asawa sa mga yan because they are pagan. They have their other gods. At doon sa book of Isaiah, ayaw ng Diyos na mapunta ang glory
sa ibang tao, kundi sa kanya lang. Bakit? Ang Diyos ay pangalan nga na jealousy. Okay? Naninibugho. Ganon. Now, dito tayo sa istorya ni Judas and Tamar. And it came to pass, di ba? Genesis chapter 38 verse 1. And it came to pass at that time that Judah went down from his brethren, umalis, bumaba, and turned into a certain Adulamite. Kita mo, number 1, Adulamite. Pumunta siya sa Adulamite. Dapat hindi. Whose name was Hira. Hira. Kaibigan kasi niyan. And Judah saw there a daughter of Shua, of a certain Canaanite. Kita mo na, Canaanite. Ano sabi kanina? Huwag sa mga yan, ha? Sa mga Canaanite, huwag. Whose name was Shua. Okay? Ang anak ni Shua, ibig sabihin, and took her, and went in unto her, and she conceived, and bare a son, and he called his name Ir. And then she conceived again, and bare a son, and she called his name Onan. Okay? Kalimutan kong patinirkon. And she yet again conceived, and bare a son, and called his name Shelah. And she was at Chesed when she bare him. Ibig sabihin, mga kapatid, si Judah na isang Hudyo, isang Jew, isang Israel, mga kapatid. Okay? Sinabihan na ngayon sila na hindi pwedeng mag-asawa ng ibang mga lahi eh. Pero ano ginawa? Nag-asawa. Canaanite pa. Okay. Anong purpose bakit hindi mag-asawa ng ibang yung mga lahing yan? Because they might turn away their hearts unto other gods. So anong ginawa? No? Dito sa kwentong ito, si Judah nakapag-asawa ng anak ng a certain Canaanite named Shua, yung anak ni Shua. At napangasawa niya, walang pangalan eh. At nagkaanak sila. Ang una na anak niya si Ir, pangalawa si Onan, at pangatlo si Shelah. Now, in the process of time, okay, kung basahin mo lahat ng context na yan, nag-asawa din to si Ir. Nag-asawa si Ir na ang pangalan naman ng asawa niya ay si Tamar. Ito na. So, daughter-in-law si Tamar ni Judah. So, ano nangyari? Dahil wicked si Ir. Okay? Yan ang sinasabi. Pag wicked ka talaga sa harapan ng Panginoon, maaring it will cost you your death. Namatay. So, under the law of the Jew, yung kapatid mong lalaki, okay, pag namatay yung kapatid mong lalaki, pangasawahin mo ang asawa niya, lalong-lalo pag walang anak. Okay? Para ma-preserve yung anak. So, ang pangalawa, si Onan. Si Ornan. In the process of time, nang magsiping itong dalawa, it is si Ornan, winidraw. Okay? Winidraw. So, ang sperm niya, yung katas ng lalaki, tinapon niya, sinadya. Ayaw ng Diyos yan. Nagagalit ang Diyos. So, sa madaling sabi, Onan is wicked, pinatay din siya ng Panginoon. God slew him. So, ang pangatlo si Shelah. Pangatlong kapatid nga ni, pangatlong anak ni Judah. Si Shelah, bata pa. Okay? Now, hindi pwedeng pangasawahin ni Tamar. Kasi malaki na si Tamar eh. So, anong ginawa ni Judah? Ang sabi ni Judah, okay? So, ang sabi ni Judah, then said sa verse 11, then said Judah to Tamar, his daughter-in-law, remain a widow at thy father's house till Shelah my son be grown. For he said, lest peradventure he die also as his brethren did. And Tamar went and dwelt in her father's house. Sinabihan ni Judah si Tamar na bumalik ka doon sa iyong sa iyong ama and stay there na isang balo. So under the Jewish culture, mayroong tinatawag na kasuotan ng mga balo. Okay? So hinintay. In the process of time, lumaki na si Shelah. Ang ginawa ngayon ni Judah, hindi niya pinapangasawa si Shelah doon kay Tamar. Bakit kaya? Siguro sa kaisipan niya na
dalawang ang anak niya namatay, naging asawa si Tamar, ganon. So siguro inisip niya maganda na siguro pagpagsawahin si Sheila ng ibang babae. Pero nagalit, hindi ang pinag-usapan kasi dito yung oath, yung promise ni Judah. Yun kasi mas mabigat dito eh. Okay, pag hindi tayo sumunod sa mga promise natin, delikado din eh. No? Tama? Di ba? Si Jesu Cristo nga nagsabi, pag nag-swear ka, sundin mo. Talagang gawin mo. Otherwise, di ba? Sa mata ng Panginoon, kasalanan talaga yun. Kaya nga, mas maganda, huwag ka nang mag-promise. Do not swear. Okay? So now, so ano nangyari? Dapating panahon ngayon, so hindi binigay si Sheila doon kay Tamar. Okay? So si Tamar, nag-expect yan na si Sheila lumaki na, kailangan mapunta sa akin yan. Pero hindi nangyari. Ganito. Nung namatay naman ang asawa ni Judah, okay, na the daughter of Shoah, the Canaanite. So nag-mourn siya, ganito. And after that, pumunta siya doon sa shearing place niya, doon sa yung anuhan ng tupa, yung tanggalan ng buhok, ganon, isang lugar. Kaibigan niya doon si Hira. Ngayon, pinagsabihan ito ngayon si Tamar, ganitong gawin mo, pupunta si yung father-in-law mo, si Judah, doon sa lugar na sa kanyang sharing, ano ito, may binanggit dito eh. Sheep shearing. Okay? Dito sa verse 13. And it was told Tamar, saying, behold, thy father-in-law goeth up to Timnath to shear his sheep. Doon sa Timnath. Doon. At sinabihan si Tamar, ganitong gawin mo. You will play a harlotry. Parang isang prostitute. Doon ka sa tabi ng daanan. Dadaan yung father-in-law mo doon. Tapos pag nakita ka doon, siyempre, maganda talaga siguro si Tamar. Ang akala ngayon, nung dumaan na ngayon doon on the way to Timnath, nung nakita ni Judah, uy, may babae dito Siyempre, alam mo naman, namatayan ka ng asawa. Kaya ang gano'n ang ginagawa niya. Naghanap ng ibang babae. Grabe, no? Namatayan ka ng asawa, hanap agad babae. Dapat hindi gano'n. Okay? Dapat manalangin ka. So ngayon, anong ginawa? Akala kasi ni Judah, harlot si Tamar. Hindi alam na daughter-in-law niya yon. So ngayon, kinausap niya, uy! Gusto niya, ligawan agad. Mahirap, no? Ligaw-ligaw, no? Punta sila. Kinausap niya si Tamar. So, bago sila magsiping, siyempre, ito si Tamar, mautak din to eh. Kasi alam niya namang customary law eh. Okay? Nga. Sabi ni Tamar, anong ibigay mo sa akin as a pledge? Okay. Bago magsiping, sabi naman ni Judah, bigay kita ng batang kambing. Ayos batang kambing ng pambayad. Padalhan kita. Sabi naman ni Tamar, ano naman ang ibigay mo? Hanggat hindi mo pa na deliver yung batang kambing, so ano naman ang collateral? Ano naman ang collateral? Sabi naman nito ni Judah, sige, sign it, bracelet, and thy staff, and my staff. Kung anong hinawakan siguro, dala niya. Ang sign it, mga kapatid, it is a very important ring. Tandaan niyo yan. Sign it. Sign it is a very important ring used to authenticate, and God used it. Okay? Remember si Joseph doon sa di ba? Sa Egypt, sign it, ring. Importante 'yan. Ito ay mga Hudyo. Hindi pwede makisalamuha sa ibang mga tao. Ganyan. Ang galing sa Diyos 'yan. Okay? Now, so binigay niya ang ring niya, ang bracelet niya. Okay? Kasi sa mga bracelet, nilalagay yan eh. Thou shalt not. Ito ang patunay na huwag kang magsamba sa ibang mga Diyos-Diyosan. Ganon yan. Ang mga gamit ng mga yan. So, ano nangyari? Binigay nga niya. Pagkatapos, in the process of time, siyempre, ipapadala na ni Judah, Hira, kaibigan niya. Ipadala mo nga itong babaeng, yung batang kambing, doon sa babae na nagalaw ko kagabi, ganito, ganyan. Kanino?
doon sa harlot na prostitute na yun. Hindi na pinuntahan ni Hiram. Wala naman dito. Walang ano dito. Walang prostitute dito sa lugar na to. Sino ba yung babaeng yun? Ganito, ganyan. Naku, nangyari na. In the process of time, after 3 months, siyempre, iba man ang ano doon dati. Iba ang mga news. Okay? Wala mang mga media dati, pero mabilis ang chismis. Ano nangyari? Nalaman ngayon na yung sinipingan pala niya ang kanyang daughter-in-law. Nalaman ni Judah ngayon na ang kanyang sinipingan ang daughter-in-law niya na si Tamar. Galit na galit siya! Bakit ganito, ganyan? Alam mo, yung tao pagka may kasalanan, ano yan eh, yung parang galit yan eh. Galit na galit. So, ano nangyari? Kuhain mo yung babae yan, dalhin mo dito at sunugin natin yan. Burn to death pa. Wow. Burn to death, ha? Ano magkasalanan ni Tamar? Ikaw ang may kasalanan, si Judah. Ikaw. Parang ganun yan eh. So, ano nangyari? Okay? Noong sunugin, siyempre, sabi ni Tamar, doon sa verse 25, sabi dito, when she was brought forth, she sent to her father-in-law, saying, by the man whose these are, am I with child? And she said, discern, I pray thee, whose are these, the signet and bracelet and stuff? Discern. Sabi ni Tamar, kita mo yan? Si Tamar pa ang may wisdom against Judah. Nakita niyo? Bakit? Anong bottom line doon? Immorality ni Judah eh. Okay. Dalawa ang kasalanan niya eh. Immorality na, mayroon pa siyang kasalanan na si Sheila lumaki, ayaw na ibigay doon kay Tamar. 'Di ba? Kaya ano nangyari? Sabi niya, kanino tong signet, kanino tong bracelet, kanino tong stuff? Mas mabigat yung mga ganun, pledges yun eh. You will get all those items back, and then in exchange sunugin mo yung babae na ang katotohanan naman ikaw ang may kasalanan. O, di ba? So, ano nangyari ngayon? Judah realized. O, di ba? Ganun yan mga kapatid. Importante yung ma-realize eh. Realization is a very important thing because before God, it talks about humility. So, ano nangyari? And Judah in verse 26, and Judah acknowledged them and said, she hath been more righteous than I. Kita mo? Because that I give her not to Shelah my son, and he knew her again no more. Kita mo yan? Na-realize ni Judah ngayon ang kanyang pagkakamali, ang kanyang pagkukulang, ang kanyang kasalanan. Bakit? Ha? Alam niyo, dapat ang isang tao, ito ang application sa buhay natin ngayon. So, ang nangyari, in the process of time, nanganak nga si Tamar in the name of Perez, at ang pangalawa si Zara, dalawang lalaki, twin. Kita mo yan? Kung sinunog yon, kung sinunod ni Hira, kaibigan niya, at iba pa doon na sunugin si Tamar, maputol ngayon ang lineage ni Jesus Christ. You see? Ayan. Let's get the bottom line of this chapter. Yung tinatawag na spiritual application. Kapatid, sinabi na ng Diyos na huwag magpangasawa ng iba. Bakit? May consequences eh. Anong application yan sa buhay natin? Bilang mga mananampalataya, huwag po tayong makipamatok doon sa hindi natin kapanalig. Bakit? Magdudulot po yan ng kasakitan ng ulo eh. May consequences yan eh. Bakit? Unang-una, pag ikaw mananampalataya na at ang mapangasawa mo hindi mananampalataya, you will bear the consequences. Ang resulta niyan, hindi makikiayon sa iyo, hiwalayin ka pa niyan. Granting na naasawa mo ng isang tao at ikaw ay ligtas, dapat ang gawin mo, dalhin mo siya. I-win mo siya na magkaroon din ng kaligtasan na katulad mo at turuan at mapangasawa mo siya. Or kung napangasawa mo na siya, para maituwid, dalhin mo siya sa Panginoon. Okay? Ganon ang remedyo niyan. Okay? Kaya kita mong resulta ni Judah. Binangasawa niya, Canaanite eh.
Di ba? Kanina sinabi natin, ayaw ng Diyos yung hindi mga Hudyo. Di ba? Bakit? Kasi ang tendency nila, baka kayo madala eh. In whatever form, there will be a consequences. Okay? Yan tinatawag na the will of God or the will of man. Yung pagpangasawa mo ba, will of God yan. Di ba? Paano mo sabihin will of God? Hindi nga mananampalataya yung pangasawa mo eh. Kaya dalhin mo siya. Importante yan. Na magiging believer din siya, katulad mo. Pangalawa, anong ginawa ni Judah? Di ba? Yung oath niya, hindi niya sinunod. Importanteng bagay yon. Nasabi niya, pag lumaki na si Sheila, ibigay ko sa iyo. Pero hindi niya ginawa eh. That is a Jewish culture. That is a principle in the kultura ng mga Hudyo na pagka kapatid namatay at hindi na preserving anak, pwede rin pangasawahin ng kapatid yan. Okay? So walang nangyari. Hindi na sunod. Okay? So ngayon, yan ang nakikita natin. Pangatlo, si Judah, nung makita niya, ma-realize niya, nagsisisi siya. Mga kapatid, sa buhay natin, pag nakita natin ang kamalian natin, napakahalaga yung ma-realize natin. Ang mahirap, nakita mo na nga ang pagkakamali natin, pagkakamali mo, pagkukulang mo, ayaw mo pa rin aminin, ayaw mo pa rin tanggapin. That is a sign of pride. Pride po yan. Okay? Ang importante kasi, pag tinanggap mo, ang ibig sabihin doon, mayroon kang humility. And humility before the Lord is a very important word. Napakahalaga po niyan. Bakit? Kasi pag nagpakumbaba ka sa harapan ng Panginoon, it will give you forgiveness, and even in salvation, you will be saved. Di ba? Ganon yun. Humility is a very important matter in the life of man, in the life of a believer. Kasi ang tao, walang perfect eh. Lahat naman makasalanan. Okay? Ganon yun. So what could we do? Diba? So, napakaganda ng pag-aaral natin sa araw na ito. Okay? Ang marriage, okay, ang oath, at ang humility, realization before the Lord. Okay? That is the story of Judah and Tamar. Kung sinunog yon, si Tamar, pambihira, 2 bata ang madadali, 2 bata ang madadamay, si Zara and Tamar. Di ba? Napakasaklap naman yata noon. Okay? Hindi po pwede yun. Kasi sa book of Proverbs, mahirap yun. Yung mamamatay yung mga tao na hindi pa naman yung panahon. Bakit ginawa mo sa iyong kamay? Yung mga suicide, yung mga abortion, ganon. Malaking kasalanan sa Panginoon yan. Okay? Bakit? Ang Panginoon lang ang may karapatan kumitil ng buhay, kumawa ng buhay. Kasi ang Diyos ang nagbigay niyan eh. Hindi naman tayo eh. Hindi nga si Satanas eh. Tayo, ang Diyos ang nagbigay ng. It is only our privilege. We are just a recipient. We are just a beneficiary of the kindness of God. Amen? Maraming salamat mga kapatid, mga kaibigan. And hopefully you learned something today. The life of Judah and Tamar. Okay? Amen? To God be the glory. Pagpalain po kayo ng Panginoon. God bless you. Please like, share, and subscribe, and so that marami pa kayong matanggap ng mga video regarding our daily devotional in the book of Matthew, chapter 1, the story of Judah and Tamar. Amen. God bless you. To God be the glory. Amen.